everyone, it's Mark and Mary. Welcome back to our channel. For today's video, I'm going to share with you what's in my travel kit. So, papakita ko sa inyo kung ano yung madalas kong ginagamit at dinadala when traveling. But before we continue, please don't forget to hit the subscribe button down below and ring the bell. So, meron ako upcoming trip in celebration of my birthday. So, we'll be traveling to Ho Chi Minh for 3 days and 2 nights with my friend. Wala si Mark today at wala si Mark dun sa trip na yun kasi nasa Indonesia siya right now. Ngayon, papakita ko sa inyo kung ano yung madalas kong ginagamit at dinadala kapag nagta-travel. And some tips na rin for your upcoming trip as well. So, if you're interested, please keep on watching. So, when traveling, I have to remember 3 things. First is travel light. So, this trip kasi, hindi kami nag-avail na additional check-in baggage. So, we are only allowed to bring 7 kilos hand carry. So, guys, take note ha, kapag hand carry 7 kilos, some of the airlines are very strict. I remember when traveling, even sa PAL, lalo na pag international, kahit yung small luggage ko, tinitimbang nila just to make sure kung 7 kilos siya. Minsan hindi, minsan oo. Even the AirAsia, when I travel Bangkok to Pinas, tinitimbang nila yung hand carry. Minsan di ba naglalagay din sila ng note na this one is hand carry. So for this trip, I will not bring a luggage. Magbabackpack lang ako kasi mas madali siyang, mas madaling kumilo sa backpack kaysa may meron akong stroller na bit-bit-bit-bit. So, travel light, so ibig sabihin, kailangan ko lang dalhin yung mga importanteng bagay at yung mga magagamit ko lang. So, I have to maximize everything. Second is, we are not allowed to bring liquid more than 100 ml. So, hanggang 100 ml lang dapat yung liquid natin. Minsan din, meron limitation din ha. May times kasi kapag napansin siguro nila, kapag iniscan yung gamit nyo, at napansin nila na napakadami nyo ng 100 ml na liquid, meron din silang binibigay na parang ziplock at dapat lahat ng liquid doon magkakasya doon. Pero never ko pa yung naranasan. Okay? Third is, we have to consider where we are traveling. So this time, I'm traveling to Ho Chi Minh. So I have to consider the place as well as the weather. So, if you're interested, again, please continue watching. Okay, so papakita ko na sa inyo yung travel kit ko ha. So this is my travel kit. Yes. I know, pumuputok siya. Alam ko na kailangan talaga is maximize ko yung space ko at yung 7 kilos. At I know na pumuputok siya, guys. At sobrang laki. Malaki siya. I bought this one in SM department store. I think around 479. Basta hindi siya lalagpas ng 500. And I think ito na yung pinakamalaking size. Merong isang size much smaller than this. Around 300 ata. Pero mas pinilit ko tong mas malaking size kasi magagamit ko din siya pag umuwi ako ng Pinas. Yeah. And ang maganda dito kasi, guys, meron siyang pang hanger. See? So, ito is lagayan ng toiletries ko. So, kapag pupunta ako ng, toilet, i-hanger ko na lang siya. Hindi ko siya kailangan ilagay sa laboratory at hindi siya mababasa. So, actually, hindi siya waterproof. I think waterproof naman siya. Pero, very convenient lang kasi may ganito. Right. So, alam ko puputok siya. So, papakita ko sa inyo yung laman ng loob. Okay. Yes. Sabi ko nga, diba, kailangan maximize ko lahat. Yeah. So, here. Okay. So, if you would see, madami siyang compartment. And this one as well. Diba? Madami siyang compartment. And marami siyang zipper. Pwede mo paglagyan. Tapos, disclaimer lang, hindi lahat ng nandito. Nilagay ko lahat yung mga dadalhin ko. Pero, some of here, ilalabas ko din siya at ilalagay ko siya sa, hindi ko alam kung tawag doon. Usually, baka pag 7 kilos na hand carry, 2 bag kasi yung allowed doon. So, yung backpack mo, or luggage mo, at isa pang small bag. So, some of stuff here, ilalagay ko siya sa small bag. Kasi, yun yung mga bagay na kailangan ko siya hugutin at yung gagamitin ko kagad. So, let's start. So, if you notice ha, meron pang isang pouch sa loob. Yes. Meron pang isang pouch sa loob. Ito yung makeup kit ko. So, nilagay ko na siya sa loob kasi kasya naman siya. Dahil konti lang naman yung ibang pang toiletries ko.
So, may makeup kit ako sa loob para kapag nag-shower ako or punta ako ng toilet, isang dalahan na lang siya. Isang ganito. Diba? So, fine. So, let's start muna yung mga gamit na inilipat ko din sa small bags ko. So, like this one, I have to bring alcohol. So, ito is ilalagay ko siya sa smaller bag ko. So, ililipat ko lang din siya. So, also, ito, wet wipes. Si wet wipes, never ako nawawalan ng wet wipes, guys. Kailangan siya, lalo na kapag pag emergency, for example, number 1, number 2, magpupups ka, kailangan mo talaga to. Yeah, for emergency purposes. Then, I also have here, of course, mirror. Yes. Ang tagal na nito sa akin. Yeah. Ang tagal na ito, guys, sa akin. Galing pa to ng pasalubong to from Korea with my friend nung nag-work pa ako sa NGA. Hindi ko alam. Siguro, ano na talaga ako sa gamit. Maingat ako sa gamit. And what else? So, yun lang. Ito, here. Perfume. So, smaller lang siya. Usually, I'd rather bring something like this. Kasi anytime pwede ko siya gamitin. Diba? So, 2 flavors. This one is from Victoria's Secret. Yeah, from Victoria's Secret. Ay, hindi ko alam kung... Bombshell. Ay, hindi ko siya maano. Yeah, Victoria's Secret. Bombshell. And then, what else? Ito. This one, this is my super duper, I love this one. Hindi ko alam kung ano siya. Well, yeah. Hindi siya nag-ano. Yeah. This one, I bought here in Thailand. Alam niyo yung sikat dito is yung poison. Yun yung lagi sikat na binibili ng mga tourists. But this one is a holy grail. Grabe. I love this. I bought this in... Nakalimutan ko yung pangalan ng store. Pero if you want to buy this one, I bought this one is in Siam Center. Yung food court sa baba nun. Doon nyo siya makikita. I like this. Kapag ginagamit ko to, pag masakit yung ulo ko, masakit yung ganito ko, I love this. Next, what else? So, yun lang muna. Okay. So, let's move on with my makeup kit. Here. So, mamaya na yung toiletries ha. So, let's move on with the makeup kit. So, for the makeup kit, I only need to bring those important stuff. So, hindi ko kailangan mag-full face makeup kapag nagta-travel. So, kailangan ko lang yung importante ilalagay ko sa mukha ko. Yung mabubuhay ako na wala yung iba, ganun. So, powder. Ma-powder ako, guys. Hindi ako ma-press powder. Kasi minsan kasi, wala kasi ako makita pang pressed powder na medyo lightweight sa face. So, I like this one. Powder from Pond's is a pinkish glow. Meron ganito na sikat yung BB powder. BB glow. And then, syempre, sa aking pangkilay, Anastasia Beverly Hills in the shade of chocolate. This one is for my holiday for my kilay. This one is quite expensive, I know. Pero sulit siya kasi binili ko siya, mag-1 year na siya sa akin, guys. Pero ang dami pa niyang laman. Super dami pa niyang laman. For 1 year. Almost a year. Siguro more than a year ko siya pwede magamit. Before kasi, ang ginagamit ko yung retractable pang eyebrow, retractable. At napuputol siya. 1 month tapos na siya. So, isipin mo, kung 1 year, kung yun is 200 pesos, 100 pesos. 1 year, 1,200 na. Ito, nasa 1,000 plus din siya. More than 1 year pa magagamit. So, sulit siya. Then, syempre, blush on. NARS. In the shade of Orgasm. Yes. Meron na siya kasama mirror. Tapos, also here, BLK Cosmetics. Yeah. BLK Cosmetics. This one is Skin Tint Sun Shield with SPF 30. This, I really love this talaga. Hindi ako ma-foundation, hindi ako ma-press powder. Pero ito, sobrang lightweight talaga niya sa face. Sobrang love ko to. And then, sa mascara. Yes. And then, my eyeliner. So, hindi ko na kailangan magdala ng eyeshadow palette. So, ito na. Okay na ako dito. And then, of course, 2 lipstick. Okay. Why 2? Kasi, kaya siya dalawa. Ito yung pang day ko. See? This one.
Ito siya. Di ba? Ganda. Matagal ko na binili. This is my most favorite lipstick because of the color. Super matte siya. Pero in terms of pag-glide, hindi siya yung super glide na, yung isang lagayan lang. Hindi siya ganun ka-creamy kasi very, very matte siya. Pero I love this. I love the color. And this one is a bit darker. So, bakit meron akong pangalawang lipstick? It's because of our itinerary. So, one night, pupunta kami magka-clubbing, pero pupunta kami sa night street na yung mapuntahan ng tourists. So, guys, yung mga dinadala ko, it depends as well kung anong itinerary mo din. So, I bought this one. And here, my oil blotting paper from Sephora. Hindi ako ma-oily, pero ginagamit ko kasi siya pag sobrang pawis na pawis ako. Pero hindi ako ma-oily. Ang tagal ko na itong binili. Hanggang ngayon, ang dami pa kalaglag. Kasi hindi ako ma-oily, guys. I have a normal skin. Hindi sensitive yung skin ko. And of course, last is syempre Rio. Hindi ako nawawala ng ganito kasi after the long day, syempre mainit. So, kailangan mo natalian yung hair mo. So, instead of having one piece na nilalagay dito, ito na. Para meron akong backup. And of course, my travel blush from Anklutz. So, this one, I've been using this one for my BLK Cosmetic for my foundation. Yeah, this one. And this one is for my blush on, of course. And the other one will be for my eyebrow. So, ang galing, ang galing. Kasyang-kasya siya sa loob ng aking kikay kit. Diba? Masaya. So, yun lang yung for my makeup kit. I'm okay na with this one. So, I don't need to bring my blush on palette. Ito na. Usually din, guys, kapag aside from the NARS, I also bring I bring yung parang glossier, yung pang blush on, yung creamer, parang cheeky, in-replace dito, alternative for my NARS. Okay. So, in terms of my toiletries, konti lang dinadala kong for toiletries, kaya kasyang-kasya na dito yung makeup kit ko. So, for my toiletries, I have this. I know it's quite big. Hindi ko kasi siya ma-transfer sa small bottle. This is my Rose Water Glow Mist from Lux Organic. Hindi na ako sanay na hindi ko siya magamit. So, every morning ginagamit ko talaga siya before ako mag-makeup. And then, sunblock. So, like what I've said earlier, when you travel, you have to consider the place that you are going. Right now, so pupunta kami Ho Chi Minh. I know the weather is same as in Thailand. So, kailangan ko talaga ng sunblock for my face. And then, sunblock for the body. So, in protection from the sun. So, kung pupunta ka sa winter, I don't think na kailangan mo ng sunblock. So, kailangan mo yung moisturizer sa face mo, diba? So, depende sa, you have to consider not only yung kailangan mo, but also the weather. The weather and the place. And then, of course, I need this one. My feminine wash. Ito is lagayan ko ng shampoo. For my shampoo. Hindi kasi uso dito yung sachet. So, bottle talaga ang bilihan ng mga shampoo and conditioner dito. Walang sachet here. So, here, for my shampoo. Hindi ko pala na-transfer ng shampoo. Pero ito yung gagamitin ko. I bought this in Moshi Moshi in 50 ml. Yes. And then, my deodorant stone. Hindi ako gumagamit ng cream na deodorant. So, I have my deodorant stone. And of course, my makeup cleanser. Yes. This one is from Garnier. So, siguro mauubos ko na ito sa trip. So, pwede ko na siya itapon after. And then, of course, wala akong conditioner. Hindi ako gumagamit ng conditioner. Kasi, ang dami kong ganito from Bio Woman. Ito ay for hair mask treatment. So, ginagamit ko to in replacement of conditioner. So, every time mag-travel ako, lagi ako may dalang ganito. Kasi hindi ko kailangan magdala ng bottle. I have only sachet. And then, of course, soap. Ito kasi yung gamit kong soap from Boucher. So, china-chop-chop ko siya. Tapos, ito nagamit ko for my travel. And lastly, I know, this is second to the last, my cleanser. Nakuha ko to from Japan. So, usually, kapag nagka-travel ako, guys, mga ginagamit at dinadala ko as much as possible. Yung pwede ko siya i-dispose after the trip. And then, is toothbrush and toothpaste.
This one is from hotel. Tip lang ako So kapag travel kasi kami ni Mark, and even Mark, kapag sa mga hotels na pinupuntahan niya, lagi namin ginagawa is we always keep those, yung mga maliliit na bottles, yung mga pang toiletries. Tapos nilalagay namin sa bag. Kasi ginagamit din namin siya, or dinadala din namin siya pag travel kami. So this one is from one of our trip. I know. From his hotel. Medyo gula-gula nito siya. Tinatago namin siya, lalo na yung toothbrush. Kasi aside sa travel, may mga friends kasi ako nag-o-overnight here at nakakalimutan nila magdala ng toothbrush. So for emergency purposes din to. Sayang din siya kasi everyday naglilinis sa kwarto, di ba? So, everyday nagpapalit ng toiletries din. So, everyday kinukuha din namin yung mga toiletries. So, di ba? Tip yan. What else? Ba't ako nagdadala ng toiletries? Wala ba sa hotel? Usually kasi, yung may mga hotel na kulang-kulang yung gamit. For example, some hotels they don't provide toothbrush. Some they don't provide shampoo and conditioner. So, mas okay pa na magdala ka ng sarili mo talaga. For emergency purposes at then, at hindi ka na kailangan bumili sa place na yun. Kasi dagdag sa oras din yung paghanap ng mga pang-toiletries. Aside from that as well pala, we also bring, cotton from the hotel dito. Isa sa mga hotel na pinuntahan namin, of course, and cotton pads. Yeah. Yes. So here. So everything, kasyang-kasya siya here. Babalik ko lang ha. Ayusin ko na siya. Yes. So yung iba dito, once I started packing na, ilalagay ko na siya sa ibang bag ko. Kasi, para madali ko siyang mahugot. Yes. I forgot to show you. Meron pa yung mga packets pa sa loob. I know, puputok siya. Hindi siya kasha. Yes. See? Very compact. Bye. Yes. So that's it, guys. I hope you learned something from me. If you like this video, please don't forget to give us thumbs up, comment down below, and subscribe. Bye! Thank you!